Masalimuot nga ba ang buhay asawa ng North Korean leader na si Ri Sol-ju? Si Ri Sol-ju ay asawa ni Kim Jong-un na pinuno ng North Korea. Kilala si Kim Jong-un na diktador, kaya maging kahit ang sarili nitong asawa na si Ri Sol-ju ay hindi ligtas sa kamay na bakal ni Kim Jong-un. Kung ang bansang pinamumunuan nito ay nasa ilalim ng kanyang diktadorya, at ang mga mamamayan dito ay walang kalayaan at nabubuhay ayon sa kanilang sistema ng pamahalaan. Kaya sa videong ito, ating alamin ang mga matitinding panuntunan na kailangang sundin ng asawa nito na si Ri Sol-ju. Number 1. Kailangan niyang iwan ang kanyang nakaraan, kaya maging ang kanyang tunay na pangalan, petsa ng kapanganakan, at ang kanyang nakaugalian ay dapat na nang kalimutan. Nakakatawa mang malaman, ngunit ito ay kailangan niyang sundin. Hindi lang dahil sa siya ay First Lady o asawa ni Kim Jong-un. Number 2. Bawal niyang makita ang mga magulang. Hindi siya pinapayagan ni Kim Jong-un na makita ang kanyang pamilya. Simula ng kanilang kasal noong 2008, hindi na nakita pang muli ni Ri Sol-ju ang kanyang mga magulang. Hindi lamang siya isang ordinaryong babae na ikinasal sa isang pinuno ng North Korea, dahil ang kanyang ina ay may mataas na posisyon sa College Award o isang hospital, at ang kanyang ama naman ay isang propesor. Nakilala niya si Kim Jong-un dahil sa kanyang tiyuhin na isa sa mga military advisor nito. Number 3. Estilo ng buhok at pananamit. Kahit siya na ang First Lady, kailangan niya pa ring sumunod sa regulasyon upang umiwas sa mainit na mata ng publiko at mapanatili ang imahe at estado ng North Korean leader. Kaya kontrolado din ni Kim Jong-un pati na ang pananamit nito. Hindi siya pinapayagan na mamili ng susuotin niya o sa estilo ng buhok paglabas sa publiko. Number 4. Sikretong pagbubuntis. Mula nang siya ay ikinasal, namuhay na siya na parang nasa sirko. Upang maiwasan na may masabi ang publiko, pinaniniwalaan ang kanyang pagbubuntis ay itinatago nito dahil walang may makapagsasabi kung isa o tatlo nga ba ang mga naging anak nila. Number 5. Bawal lumabas sa bansang North Korea. Hindi siya pinapahintulutang lumabas ng bansa dahil sa kanyang seguridad. Bago siya ikinasal kay Kim Jong-un, nakagiliwan niya ang bumiyahe sa iba't ibang bansa. Sinasabing nakapagtapos ng pag-aaral si Ri Sol-ju sa China at naging cheerleader sa bansang South Korea. Number 6. Mailap sa media. Hindi siya madalas nakikita sa media. Ang mga nakuhang larawan ni Ri Sol-ju ay laging ang kasama nito si Kim Jong-un sa mga mahalagang pagtitipon o personal nilang lakad na dalawa. Bawal ilabas ng media ang anumang bagay o balita na makikita nila sa kanila dahil ito'y may karampatang parusa. Number 7. Sa pilitang pagpapakasal. Dahil sa pagkakasakit ng ama ni Kim Jong-un na si Kim Jong-il, inutos nito na ikasal na ang kanyang anak. Kaya noong 2008, inutusan si Kim Jong-un na pakasalan si Ri Sol-ju. Wala namang nagawa si Ri Sol-ju kundi sumunod sa dating leader na si Kim Jong-il. Malaking problema kung hindi siya sumunod dito. Number 8. Ang susunod na leader. Pinaniniwalaang ang North Korea ay sumusunod sa Midjabay rituals na kung saan ang isang babae ay dapat magsilang ng lalaki bilang sunod na tagapagmana at maging leader.
Sabi sa balita, ang isa sa anak nila ni Ri Sol-jo at Kim Jong-un na pangatlo ay isa ng lalaki. Ito'y malaking pabor kay Ri Sol-jo dahil pwede niya nang itigil ang kanyang pagbuntis.